Mapagpalang araw, tawagin niyo na lamang ako sa palayaw na Jeb. Ako po'y 35 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko'y nangyari noong taong 2015 lamang sa isang masukal na bahagi ng bukirin ng Negros. Mahilig akong mamasyal at maglibot sa kahit nasaang lugar sa Pilipinas. Nakasanayan ko na ito simula pa noong bata pa lamang ako. Kaya naman sabik na sabik akong mamasyal at magbakasyon sa kahit na anong uri pang panahon at kahit saang sulok pa ng mundo. Isa ang Lake Balin sa Sayaw sa Sibulan ang pinangarap kong mapasyalan dahil sa katotohanang isa itong bulkan. Hindi lang ito aktibo dahil ang buong magkabiyak nitong crater ay nababalot ng tubig na tinatayang nasa 100,000 meters ang lalim. Sa katunayan niyan, natatakot ako noong magpunta sa nasabing lugar kahit wala pala akong alaala mula sa pagkabata na nasubukan na nitong sumabog. Mas lamang ang nakakatakot na katotohanan na malalim ang nasabing lake at hindi na namin tiyak kung ano pang mga nilalang na nakatira sa ilalim. Mayo 12, taong 2018, nang mapagdesisyonan kong umuwi pa Negros kasama ang aking kasintahan para bisitahin sina Mami at Daddy. Ako po'y taga Dawin o Dauin, pero dahil kasama ko ang aking kasintahang si Megan ay nagkayayaan kaming umakyat sa Balin sa Sayaw para makita ang pamosong Twin Lakes na siyang pinakamahiwaga para sa akin. Marami akong naririnig na alam at tungkol sa nasabing lugar at gusto ko sanang patunayan kung lahat bang ito'y totoo. Sina Mami at Daddy ay marami nang naikwento tungkol sa mga ito kaso may katigasan talaga ang aking ulo at mas gusto kong personal na makita ang lugar. Nang makarating kami sa malaking bahay sa Dawin ay sinalubong kami ni Mami. Walang pagsidla ng kasiyahan niya nang makita ako. Mahigpit kaming nagyakapan at nagkamustahan, lalo na't mangiyak-ngiyak niya akong kinurot dahil hindi man lamang daw ako nagpasabing uuwi para sana nakapaganda sila ng espesyal na tanghalian. Tatawa-tawa kong sinabi kay Mami na nakapagpananghalian na ako sabay nguso kay Megan, kaya naman nakatikim ulit ako ng batok sa kanya, sabay-sabing napakapilyo ko daw at mukhang may pinagmanahan nga daw ako sa aking ama. Natatandaan ko kasi, maliit pa lamang ako'y napapansin ko ng ganito maglambing sina Mami at Daddy. Nakakatuwa sila sa mga kabila ng kanilang edad, ay mga isip bata pa din sila at makukulit. Pero wala naman akong reklamo sa kanilang mga ugali, silang pinaka-the best na mga bagulang sa buong mundo. Pinag-aral ako nila at ibinigay ang lahat ng aking pangangailangan, gabay, payo, pinansyal at pagmamahal. Hindi nga sila nagkulang pero batid kong tama lamang ang ibinigay nila. Mahabang oras kaming nagbatian hanggang sa makapagdesisyon na si Mami na ihatid na ako sa aking kwarto. Naalala kong noong bata pa lamang ako ay palagi akong tinatabihan noon ni Mami sa higaan, pero ngayon ngising kabayo ako nang maalala na si Megan ang katabi ko. Hindi naman ito ang first time na nagkakilala silang dalawa, bali pang apat na balik na namin ni Megan dito sa Dawin. At sa mga susunod na taon nakatakda ang aming kasal. Masasabi kong swerte ako sa aking mga magulang na walang reklamo kahit sino pang mamahalin ko, dahil botong-boto naman sila kay Megan para maging asawa ko. Sabi ni Mami, babawi siya para may pagandaman lamang ako sa aking pag-uwi. May mga alaga naman kaming baboy, kaya sabi niya magkakatay sila ng baboy para sa lechon at iba pang masasarap na putahe. Excited na ang lahat ng aming mga kaanak dahil marami raw handa. Para akong nanggaling sa abroad at may pa-welcome party pa talaga. Natutuwa din naman ako, pero mas walang paglagyan ng pagnanais kung makapunta kaagad sa Balin sa Sayaw Lake. Nang malaman na kababatang kapatid ni Daddy na si Tita Elise na pupunta ko doon,
ay naging seryoso siyang bigla sa akin. Pinuno niya ako ng paalala na huwag pupunta sa lake nang ako lamang mag-isa. Bawal ako magpunta sa lake dahil ayon sa kanila, masyado daw delikado. Naiintindihan ko naman si tita na baka medyo naghihigpit lamang sila sa akin kasi minsan ako nagkasakit ng huli akong mga pamasyal sa liblib na kagubatan, pero iba naman ang pupuntahan namin ngayon. Kilala itong tourist spot na alam kong kasasabikan namin. May zipline, bungee jumping at marami pang ibang adventure sa sibulan para wag akong umatras. Tinawanan ko si tita saka sinabing alam ko naman kung paano ingatan ang sarili ko. Isa pa, may dala naman akong sasakyan kaya kahit papaano ay hindi ako maglalakad. Ayon kay Jerome na isa kong pinsan, nakaabot na daw ang sasakyan sa pinakatuktok ng bundok dahil simentado na ang kalsadang pakyat doon. Nakatakda na kaming mamasyal bukas ng umaga, pero gusto ko nang mairita kay tita dahil pangatlong beses na yata akong pinaalalahanan. Huwag daw akong pupunta sa balin sa sayaw. Hindi ko alam kung ano bang mayroon at mas nakukuryoso na ako magpunta doon sa kabila ng dami ng mga babala. Balisa si tita at hindi mapakali. Kahit nahuhuli kong panako na ako na pag-irap ni mami, ay nakikita kong ayaw talaga ni tita na magpunta ko doon. Hindi ko na napigilan pang magsawa. Malaki na ako. Pero kinakailangan ko pa din bang pagbawalan gawin ang mga bagay na lahat ng aking gusto? Para saan nga ba kasi ang salitang gala kung hindi ko naman magagawa? Hindi ba't normal lang naman na magpaalala sila, pero huwag pagbabawalan ng kahit na sino, lalo na't lalaki naman ako't binata pa. May gusto akong madiskubre na may kinalaman sa narinig kong balita noon. Suwerte raw ang mga taong nakakarating sa tuktok ng bundok dahil nakakatagpo sila ng mga anting-anting. Lingid sa kaalaman ni na mami, gusto ko talagang magkaroon ng ganoon bilang proteksyon sa aking sarili. Iba naman kasi yung mga anting-anting na nabibili sa Shopee o Lazada. Basta, hindi na ako magpapaliwanag pa. Malakas ang pakiramdam ko na kaya ayaw akong hayaan ni tita na magpunta doon ay dahil natatakot siya na baka mapahamak ako. Tahimik lamang si tita at palagi nagkukulong sa loob ng kanyang silid. Pero alam kong isang kilalang albularyo ang kanyang asawa na si Tio Jose. Lingid sa kaalaman ng lahat, nangungulekta ng mga agimat si Tio Jose. Kaya lang, hindi niya ito binebenta sa mga tao, kundi tinatago lamang. Noong binatilyo pa lamang ako, ipinakilala niya sa akin ng ibang mga agimat na may kanya-kanyang kakayahan, kagaya na lamang ng mutya ng tubig. Nangunguha lamang ng panggatong si Tio Jose nung ipinagbubuntis ni Tia Elise si Jerome nang hindi sinasadyang makarating siya sa isang bukal. Nagtaka siya nang makita ang kumukulong tubig sa bantang gitna ng bukal dahil may sumusulpot na maliliit na bato sa gitna. Naisipan niyang lapitan ang bukal at kunin ang bato na basta na lamang kumapit sa kanyang palad. Wala siyang kamali-mali na isa pala itong agimat. Dahil simula nang mahawakan niya ito, ay kaya niya nang sumisid sa ilalim ng tubig kahit ilang oras na ang nagdaan. Ni hindi siya gumagamit ng oxygen o kahit na anong proteksyon para manatili siyang matagal sa tubig. Dahil dito, natuto siyang manggamot hanggang sa matuklasan niya ang tungkol sa kakayahan niyang makipagkomunikasyon sa mga elementong hindi nakikita. Ito ang dahilan kung bakit nang minsang sumama ako sa kanya sa liblib na kagubatan at maligaw ako, ay nalaman na kaagad niya na muntikan na akong kunin ng isang diwata. Ayon kay Tio, nagustuhan ako ng diwata dahil makalipas ang ilang minuto mula nang makauwi kami, ay otomatikong nagkasakit ako. Naging malubha ang aking kalagayan na humantong sa pagluluhod ni na mami at daddy sa mga simbahan para lamang ako'y kumaling. Mabuti na lamang, nakahanap ng paraan si Tio Jose kung paano ako gagamutin.
Nagdala kami ng mga puting manok at mga sariwang prutas na iaalis sa diwatang gusto akong kunin. Mabuti na lang, gumaling ako kagad sa awa ng Diyos. Mula noon, pinakaiiwasan na nila ang hayaan akong papuntahin sa ilang lugar na kagaya ng kagubatan. Si Tita Elise ang nagbawal sa akin niyon. Sabi niya, hindi biro lamang ang pagpunta sa Balinsasaw Lake. Kailangan ito ng mahigpit na desisyon at tibay ng loob. Marami na daw ang nagpunta doon at hindi na nakauwi. May niligaw na ng tikbalang at naaksidente. Sabi ng ilang residente na nakatira sa malapit, baka raw kinuha na ng diwata ang mga taong umakyat doon. Kaya hindi sila nakakauwi dahil sila'y napupusuan. Kaya naghahanap ng paraan ng mga diwata para madala ang mga biktima nila sa kanilang mundo. Sa totoo lang, nakaramdam din ako ng kilabot. Naalala ko noong unang maligaw ako sa kagubatan. Bata pa lamang ako nang hindi sinasadyang magkahiwalay kami ni Tio Se at lumiis ako ng daan. May natagpuan akong isang nilalang na nanlilimahid sa dumi. May mahabang kuko, itim pero makintabang balat at mapupula ang mga mata. Tingin ko, hindi ito isang elemento o diwata, kundi isang aswang na parabang sinusundan ako ng tingin. Mula noon, palagi ko na siyang nakikita sa aking mga bangungot, kaya pinakaayaw ko ang matulog na mag-isa sa kwarto. Noong wala pang kami ni Megan, hindi ako maiwan-iwan ng kaklasikong si Clint hanggang sa makahanap kaming pareho ng trabaho at maging kasintahan nga itong si Megan. Pero matagal ng panahon na nangyari yon, malaki na ako at siguro naman kaya ko nang protektahan ang sarili ko. Kinaumagahan, bagot nasulyapan ko ang aking suot na relong pambisig, medyo naiirita na ako. Usapan namin ni Megan na maaga kaming aalis, pero mag-aalas 9 na hindi pa siya tapos magbihis. Kanina ko pa gustong umalis pero inaabangan ako ni Tita. Kaninang madaling araw ay sinermonan niya ako at kaya ganyan na lamang ang pagkakaasar ko. Sabi ni Tia Elise na bawal akong umalis. Kung gusto ko rin mamasyal ay sa plaza na lamang. Sabi niya, pwede niya akong pasamahan mamaya kay Jerome pagkarating nito mula sa palengke. Bago lamang daw ako sa lugar na ito at baka mabati pa ako ng mga taong makakasalubong ko. Marami na kasing turista ang tinangkang ibudol para magkadatong. Natawa ko dahil hindi naman ako turista. Taga rito rin ako pero hindi ko nga lang kabisado ang mga tao sa lugar na ito. Naintindihan ko naman si Tita. Gusto lang niya mag-ingat ako para malayo sa kapahamakan. Malayo pa naman ang lugar na gusto kong puntahan, kaya mas mainam na yung nasa malapit lamang daw para alam kaagad nila kung saan kami pupuntahan kung sakali mang kailanganan ko ng tulong. Sa totoo lang, nahihiya ako nun kay Jerome. Palagi na lamang siyang nakabuntot sa akin kapag may lakad ako, e nariyan naman si Megan. Saka may mga kagamitan kaming nasusunod sa uso, kaya alam kong hindi kami maliligaw kapag nagamit namin ito ng maayos. Tanghali na nang lumabas ng kwarto si Megan, nag-aalboroto na ako sa tagal niya kaya inis at tinanong ko na siya kung tutuloy pa ba kaming dalawa. Humingi kaagad ng pasensya ang aking si Megan. Sabi niya, pinasok siya ni Tita Elise sa kwarto namin saka kinausap. Pakiramdam ko, isang buong libro ng buhay kong ikinuwento ni Tita Elise. Sa tagal ba naman nila sa loob, ano pa ba ang maaari nilang pag-usapan? Ipinakita ni Megan sa akin ang ipinabaong bag ni Tita Elise. Kung hindi daw talaga ako mapipigilan, ay wala siyang magagawa. At least man lamang daw idalhin ko ang mga gamit na nasa loob ng backpack. Kaunting biskuit lang naman, mineral water, at asin ang laman ng bag. Napahalakhak ako nang makita ang tansya ko'y nasa kalahating kilong asin na maayos pang nakabalot sa loob. Bili ni Tita, gamitan ko ito sa alanganing oras o alanganing pagkakataon dahil pangontra raw ito laban sa mga aswang.
Lumabas kami ng bahay at nagmamadaling sumakay ng kotse. Hindi ko na binigyang pansin ang natatarantang reklamo ni Megan nang maniobra kong papunta sa kalsada ang kotse at pinaharurot palayo. Tantya ko, nasa isang oras lang ang biniyayin namin bago makarating sa tuktok ng balinsa sa uli. May ilang tindahan kaming nadaanan na kaagad kong nilagpasan, maliban na lamang sa pinakahuling tindahang nakaharap mismo sa nagkukulig rin lamang na tubig ng balinsa sa uli. Bumaba kami ng aking kasintahan matapos maihimpil ang kotse at sinabi niyang mas gusto daw niya munang mauna na munang mag-trekking bago kami magpunta sa lawa. Isinukbot namin ang aming mga dalang bag saka lumapit sa tindahan. Nakita ko kasing interesante ang mga nakadisplay na paninda. Karamihan sa aking nakikitang nakadisplay ay ang mga kagamitang alam ko na sa para sa mga anting-anting. May mga bagay na para sa kulam at kung ano-ano pa. Sinalubong kami ng isang matandang babae na siya palang nagbabantay sa mga yon. Sabi niya, kung pupunta ako sa laway kailangan kong magdala ng pangontra laban sa mga masasamang elemento. Engkanto at aswang. Hindi niya naman talagang sinabi kung anong klaseng nang nilalang pero inabutan niya ako ng langis at isang bracelet. Gayon din si Megan. Siya pang nagsuot niyon sa amin kaya natuwa kami. Aniya, ang nasabing bracelet ay tinatawag na Agsam. Ito'y isang uri ng bagay na tanging sa mga masukal na kagubatan ng Mindanao. Lamang ito matatagpuan. May tuturing din itong isang agimat. Sabi ng babae, malalaman ko raw kung may kakaibang elemento sa paligid kapag kumulo ang laman ng boteng iyon ng langis. Ang Agsam naman daw ay nagliliwanag kapag napapagawi kami sa mga ilang lugar at kakayahan ito'y nagbibigay ng babala sa amin kapag ang lugar na aming tinatahak ay mapanganib at may makakasalupong kaming masasama. Nagpasalamat kami ni Megan at umalis. Tumatawa pa ang aking nobya dahil hindi naman daw siya naniniwala sa mga agimat. Baka baliw daw ang babae at naghahanap lamang ng makakausap. Nang mga oras na yon, gusto kong pagsabihan si Megan. Naniniwala kasi ako sa mga mutya at agimat. Hindi lang alam ni Megan na ang mga ito ang nakapagpagaling sa sakit na dumapo sa akin nang magustuhan ako ng isang diwata bata pa lamang ako. Hinarap ko ang aking nobya at sinabing libre naman ang mga bagay na yon basta dalhin na lamang niya para iwasan kami ng mga nilalang na nakatira sa kagubatan. Natigilan si Megan. Takot siya sa aswang pero hindi pa siya nakakakita ng ganoon simula pa noong bata pa lamang ang aking nobya. Nagpasalamat na lamang ako at napansin kong may ilang tao kaming kasabay. Sa tingin ko'y papunta rin sila sa lawa. Naulinigan ko pang nagpaplano silang maligo kahit na sa pagkakaalam ko ay bawal iyong gawin dahil masyadong delikadong paliguan ang lugar na yon. Gusto ko pa sana silang balaan pero pinili ko na lamang na manahimik at lumarga na. Hindi naman kami magtatagal doon. Alas dos pa lang naman ng hapon at bababa din ako bandang mga alas 4. Makaabot man lamang sa tuktok ng bundok o hindi. Kapag inatake na ako ng matinding pagod, siguro, saka ako napapaguhin ng mga plano namin ni Megan. Hinayaan kong manguha ng litrato si Megan. Habang tumatagal, napapahalo na siya sa mga nauunang grupo sa amin. Nakikipag-usap siya at nagtatanong tungkol sa mga lugar. Pinagsabihan ko siyang huwag lalayo sa akin pero hindi ko alam kung nakikinig ba siya. Hinayaan ko lamang din ang kasintahan ko kasi mas gusto ko pa din talagang nag-iisa. Abala sila sa pangunguha ng mga litrato at nagpatuloy na sa paglalakad. Ako naman ay nagpapahinga at naghihintay ng ilang saglit. Pinagmasdan ko ang paligid. May mga napansin akong palatandaan kung saan ang mga tamang kalsada kaya siniguro kong hindi ako maliligaw. Sinundan ko iyon nang hindi ko alam na sa katotohanan ay mali pala ang landas na tinatahak ko. Nang mapagod ay naupo akong muli sa batuhan, basa ng pawis ang aking mukha kaya panayampunas ko ng tawel.
Hindi ko na nakita pa si Megan kaya nagsimula na akong mag-alala. Nakakapagtakang alas dos pa lamang pero madilim na sa kinaroroonan ko. Maraming mayayabong nasanga kaya malamig at mahamog. Sinubukan ko siyang hanapin para lamang mairita nang mapansing pabalik-balik ako sa aking dinadaanan. Nariyan ang pamilyar na batong inuupuan ko kanina. Nariyan ang mga palatandaan, ang mga bakat ng aming sapatos, at may iilang basura pa na naiwan ang kaninang kausap lamang ni Megan na kagaya din namin na mga gustong makarating sa lawa. Naisip kong sundan na lamang ang mga bakas ng sapatos na nauuna sa akin. Nagbabaka sakali akong dito kung mahanap si Megan. Naglakad ako na hanggang sa mapansin kong nagbabago na ang itsura ng lugar na aking tinatahak. Sa pagkakataong ito'y nagiging mas masukal na pero papaliwanag ng papaliwanag. Sinipat ko ang suot kong relo pambisig. Alas tres na ng hapon. Ibig sabihin, nasa mundo pa ako ng mga tao at hindi sa kabilang mundo. Napansin kong may usok sa di kalayuan kaya naisip kong pumunta tignan kung ano ba ang naroon. Ilang metro na ang aking nalalakad ay hindi ko pa din hahanap ang pinagmumula ng usok. Basta na lamang itong naglaho. May namataan akong maliliit na kubo sa di kalayuan. Sa tanda ko'y nasa isang buong barangay yata ang mga nakatira doon. Nakaramdam ako ng pagkarilip. Kahit papaano'y may mahihingian ako ng tulong. Nagpunta na lamang ako sa pinakaunang kubo na nakita ko. Sinubukan kong magtaupo kung may nakatira ba doon. Malinis kasi ang paligid at mukhang maayos na naaalagaan ang mga halaman doon. Isang matandang babae ang nalingunan ko. Tantya ko'y lola na ang matanda dahil kulay puti na ang lahat ng kanyang buhok. Kunot na ang balat at mahaba ang damit na abot na sa sakong. Ngumisi siya sabi-sabi sa akin na ang swerte ko raw at nakarating ako sa kanilang lugar. Napansin kong nagsidungawan ang mga tao sa bawat bintana. Natakot ako nang makita ang mga natatakam nilang tingin kaya natatarantang tumakbo ko papalayo. Hinihingal na hinahanap ko ang daan pa uwi pero mukhang dumating na naman ang kinatatakutan kong mangyari. Naliligaw na ako kung saan-saan na ako dumaan pero napipikon lamang ako kapag sa pamilyar na kalsada ako humahantong. Nahahapong sumandal ako sa isang malaking punong kahoy. Alas 6 na ng hapon at wala na akong ibang naiisip na paraan kundi ang magpalipas na lamang muna ng gabi sa kagubatan. Mas nadagdagan pa ang pagkabalisa ako na mapagtantong walang signal sa kinaroroonan ko. Kaya para masiguro kung ligtas ako ay umakyat ako sa puno para doon na manatili. Habang nasa itaas ay sinuyot ko ng tingin ang buong paligid. Tanaw ko ang mga kubo na tinakbuhan ko kanina. Sa katunayan niyan ay nakikita ko nga ang mga taong nagkakasiyahan sa labas ng kanilang tahanan. Mukhang alam nilang nasa paligid lamang ako. Madilim na ang kapaligiran na makarinig ako ng mga hindi ko kilalang huni. Hindi ko naman matiyak kung ibon ba yun o kung anong nilalang. Bumaba ako at naglakad-lakad para makahanap ng signal. Itinaas ko ang aking cellphone at sinubukang kumawa ng tawag. Hindi ko na namalayang habang naglalakad ay napapalapit na pala ako sa mga maliliit na kubo. Namataan kong isa sa mga babaeng residente doon. Nakatayo siya sa gitna ng pinakasalas at may pinapait na langis sa kanyang buong katawan. Dahil dito, nangingintab na ang kanyang balat dahil kapag natatamaan ito ng liwanag mula sa bilog na buwan. Walang ingay akong sumilip sa siwang para mas makita ng malapitan kung ano nga ba ang ginagawa niya. Gayon na lamang ang pagkasinta ko nang makita kong dahang-dahang nagbago ang anyo ng babae. Nagkaroon siya ng mahabang kuko na wala naman talaga kanina. Ang kanyang labi nang itim at naging iba ang aura ng kanyang muka. Bumangis siya at tila ba natatakam nang tumingala siya sa langit at nasinagan siya ng liwanag ng buwan. Sa isang iglap, ang kanyang anyong tao ay hindi ko na makita sa kanyang muka ngayon.
Sumingasing siya na parabang isang mabangis na hayop at inaamoy ang paligid. Automatiko namang nakapako sa aking bulsa na pagtantong basa na yon. Kinuha ko ang butilyang nasa loob at nagulat nang makitang kumukulo yon. Isang aswang ang babaeng pinagmamasdan ko. Umangil sit agad akong hinabol. Nang umatungal si tila kidlat ako sa bilis kong tumakbo. Hindi ko na nga napansin kung saan banda na ba ako nabangga at nadapa. Basta ang importante ay makalayo ako sa kanya. Tumatagaktak ang pawis ko habang nanlalamig ang mga kamay kong tumatakbo. Walang katapusan na yata ang kagubatang ito na wala man lamang akong nakikitang palatandaan palabas ng lugar. Gusto kong bumunghalit ng iyak na parang bakla. Naririnig ko sa mga kwento ng aking mga magulang kung paano nilalantakan at kinukonsumo ng mga aswang ang kanilang biktima. Hindi mawala sa aking isipan kung paano binutas ng matatalim nilang kukuwang dibdib ng bawat nahuli nilang tao. Ayaw kong humantong lamang ang buhay ko sa kamay ng isang aswang. Hindi ako makapapayag na basta na lamang mamatay nang hindi lumalaban. Sumigaw ako ng pagkalakas-lakas. Siyang nagpaliwanag naman sa suot kong agsam. Tila nababaliw ako sa labis na sindak hanggang sa makaramdam ako ng matinding sakit ng aking pisngi. Saka ko lamang napagtantong may sumampal sa akin hanggang sa bigla akong napapikit at napadilap muli. Nang lumingon ako, nag-aalala si Megan at ang iba pang nakasabayan namin kanina. Pumalahaw ako at sinilaysay sa kanila na inatake ako ng aswang. Nagkatinginan sila saka pinaliwanag sa akin na nananaginip lamang naman ako. Hindi ko daw na malayang nakaidlip lamang ako. Nagpasalamat ako sa Panginoon dahil hindi naman pala totoo ang kinatatakutan ko. Batid kong pinrotektahan ako ng agim at ng agsam. Dahil hindi pa lamang kami nakakakit sa lawa ay nagbabala na ang agsam na masyadong delikado kapag nagpatuloy na kami. Hanggang dito na lamang po ang kwento. Maraming salamat po sa inyo, Sir Joseph. Ang masasabi ko lang, totoo, ang mga mutya, mga aswang, mga nilalang at elemento, totoo sila, Sir Joseph. Yun lamang po.